Dear textmate, nalipatan na kadi mayroon tan sa bali nga inka kakibkibi message mo jak itan masumbatan datoy baterya ket natin silsan. Hello, textmate, malipatan ka kadi na ibusen lugkot ka te-textken ka pati allowance ko ket nairaman ka tanu awan lug mo ket pasaan ka. Sorry, textmate, amunet nga agad adala ket adunay ipagkasapula saan abale ken katagdak trabaho ka mahiraman akmet hindi masapula. Text mo kanya, magpalab-an tuwibig na, tawag ko ken ka, rik na ti agaya. Hindi ka di ka ipapanan na, wano ayat ka di ipagpagana. Text mo kanya, magpalab-an tuwig na, tawag ko ken ka, rik na ti agaya. Hindi kasi di ka ipapanan na, wano ayat ka di ipagpagana. Text mo kanya, magpalab-an tuwirik na, tawag ko ken ka, rik na ti agayar. Iliw ka di ka ipapanan na, wano ayat ka di ipagpagana. Iliw ka di ka ipapanan na, wano ayat ka di ipagpagana. Wano ayat itisalpon ang nagpaetenta. Ir ahora en el Amachibi a una grandísima diseñadora de videojuegos, una gran representante de la realidad virtual en nuestro país. También es licenciada.
siya ang lakuman. Taawan ngamin, ilog, tuy cellphone ko itaas. Danin sa paigitid, ag expartay SIM card na ay nagsigat yag sa saatin kita. Ang mahal, tapay ludan ka. Manay mes na gas, kay 30 pesos sa panglutang. Kung makapag-text ka, masumbat ang message ko kanina ka. Ang layo itata, adayo may sakin may sa. Ang mukha mamis na ko, basta ang litin ka. Ay nagrigatin, ayano mayadayo ka. Mayadayo, itinapateken ka. Di mas maalan, nga iliw kuken ka. Get iti cellphone, dahil pa rin na. Ay nagrigatin, ayano mayadayo ka. Mayadayo, itinapatiken ka. Di mas maalan, kailiw kuken ka. Get iti cellphone, dahil pa rin na. Ay nagrigatin, ayano mayadayo ka. Mayadayo, itinapatiken ka. Di mas maalan, nga iliw kuken ka. Get iti cellphone, dahil pa rin na. Ay nagrigatin, ayano mayadayo ka. Mayadayo, itinapatiken ka. Di mas maalan, nga iliw kuken ka. Get iti cellphone, dahil pa Napana, nagpasya, ijay downtown. At nasaba, balasan. Inidaya, itikanigin, imisem na kasamsamgi. Victoria, tinagan ko, kinunana. Inarem ko ni Victoria, itinabaya. Lupay kasta, ibanag na inanusa. Ket dimteng di aldaw, napalaos tiragsak ko. Ni Victoria, inatlon ng to'y ayat ko. When nagganas, tunggal aldaw, nga aglabas. Tunggal agda, ni Victoria, itiden na. Ngem malas, di amin amalas. Inangaw na, ni gasa,
Hindi na pana, lagpas yan, ijay balayda. Ni tatang na, diin na nakasarita. Ay baro, pasensya ka, kaawanan ni Victoria. Inkaray kay ati at aruba. Nasakit, tinakem ko itinapasama. Ket nabana, naginom itiara. Tigasat ko sinang sangita, kaawanen diliw-liwa. Ni Victoria, ket awanen itiden na. Naglabas, di aldaw bulan kentawen. Nadamak ko ani Victoria simang peten. Dagos ko sinarungkaran, mailiwat unay kenkwanan. Ngemaddamet, di ubing akadwanan. Ket di alin patinggan. Ano kada kayo amin apo nga 14 million in the house. Anak mi nakadigdigos ang daldalo sa kadagi istimar na kitita na bati nakditi balay. Awan ni Mami May. So nga nanusan niyo pa lang apo tagbuyag dingdingog. Tay ko nakapo may sa Domingo langanan mamone daytoy YouTube channel tinubuti niya YT ko na po palubos na po Dios. So nga kabagyan. Kabagyan May V. Garcia si Katiado ti gagayim na. Paki-play nakmot mo ikuha naman di jay antikwa. Agapotado ti followers mo di jay. Gagayim mo jay Y team. Tulungan naman. Makadoming gulanganan. Malangala kung datay requirements ng kakabsat palubos na po Diyos. So nga, ananusan nyo lang po jay. Buyag-buyag, dungag-dungag. Kadagiti kwan. Hello to Risa Sebastian, to Maybe Garcia, kastamit kin ni Badets R. Esteves, ni classmate. Ani Manang Milagkino, ni Hamad Albayni, Alay Bani, kastamit kin Nick 2020, ni Arceli Lizardo, ni Marvelin Pichay, ken ni 2020, kastamit apo kin ni Eliani Domingo, Marvelin Pichay, ni Evelyn Talbo, ni Lorna Domingo, kada kayo amin na po nga buhay. Ateya Nicole Beltran de los Santos. Uy, ateya niya naga mo Facebook. Ika ginagang kay hangko pay naala datay inabak mo, hangko pay naala ginamber mo, tahang kamam mo di Facebook. Ateya Nicole Beltran, masapul ko di number mo ading. Tagpalodak madamdam ako datay loader ko na ibusanti load. Tagapasukin ni Suna. Ni Hi to Miaka Antonio and Eliani Domingo. Da kayo amin na po. Thank you very much. Ano sa nyo na po nagdipat patukar ko ta non-copyright ko na iso nga barbaran no hanak ma CPR. Hello to Risa. Hello Manang. Hello Ading ko na. Hello Manong and all ko na ni Risa Sebastian. Ano sa inyo apo iti naka-background silent ko ako maang anak pa nakadaldalo sa gungo ni Mami May kung manawiso na napandiyan ti trabaho na siya tao naktatati balay. Hello to Evelyn Talbo, tumanang Mila Miranda, hello Maading Roderick Conadam. Pakinaano sila nga na po ti agbuyag dindengag daytoy live streaming ko tatata 45 lang itingin matuan na tatangal daw kakabsat barbarang nito nabigat.
dakil na po iti WH kung maornong ko. Ano maala ba dati may 1 week na ko na. Yan ano silangan na po, ti agbuya-buya. Nicole Beltran, tinagan po. Ay, so mo lang biro-biro ko kadarag sen idi ko. Siyempre, biro ko gusto ko nagpost ako. Ay, Nicole Beltran gayam. Message naktungan Nicole. Ayan, ananusan nyo apo tayo numutibiyang. Hello to Kabagyan. Maybe Garcia, pakidikit yung maniso nakakabsat. Kalembang. Nagiti kurang pa iti sabasaban at patulong kayo kanya na. I-post mo man dito Kabagyan, i-post mo man dito yung live ko data kwam. Data ate pa nag-live mo madamdama. Yan na po impin ko. Impin ko dato'y kabagyak. Ben data po ka talagang agkapidwa kami. Anak na di Uncle Temi Garcia, iti municipal engineer, iti Ballesteros, Cagayan. Agkapidwa kami, taben ni nanang na, kasinsindayin ang kini mamang ni Kikay. Yan na po. Pakipalo yung isuna. Tanog live madamdama po mga ba kayo iti WH 50 kung kunana. Subs yung isuna po kakabsat. Ni Kikay. Ni Kikay Ben. Yan. Kalugaran tayo di Ballesteros. Dato ya po nalatakmat nga YouTubers. Madaman iti monetization ti YouTube na agswel-sweldo ato. Yung kabagyakon. May isa po nga nurse iti ayam mo Dubai katal sa tayo no Korea. Oy kabagyan tagano ka tayo. Tagano ka tayo na kabagyan. Ada ka di Dubai mo no Korea tatay. Taiwan sa tayan na. Narsi di ta Taiwan o. Narsi lang araw doon. Ag YouTube pa ilaang di ba o. Talagang just for fun kakabsat mo no talagang gasat mo po iti maikan iti gasat nga kunada po siyempre isupaya po nga pangnayon iti angas iti nga revenue ni YT kakabsat. Iso nga ananusan nyo apo anos tintinolong tauray ko Paskwa. Kakabsat ken gagayam dahi apo iti dahito ipatpatukar ko apo ko nan copyright iso na nga tano lang ada sound nyo. Hello Sister Perlita Glipay Matias when ko na ayan na po pakikwayo lang iso na ta dito'y apo no si kayo nga agbirbirok iti saging ako sa banana ko nana dito iti pakasarakan nyo iti adu nga pakabaniitan nyo tanagado apo iti viewers dato'y kabagyak. Talaga nga sikat iso na iti YT kakabsat iti Yuyeng ni YT iso nga pakipalo yung iso na tulungan tayo basit kakabsat iso na di pa kayo no taga Ballesteros kayo at may isa po nga dakkel nga may isa nga YouTuber apo iti ili ka Ballesteros at least proud tayo matata siyempre no ag live okay kumasta giti kalugarak apo nga taga Ballesteros kunanamat ka Reno taga Ballesteros no kunanan, automatic apo nga si tayo aminin nga taga Ballesteros ti adaliyay. Ken kastamin namin dagiti amin nga taga giti taga Cagayan nga buybuya kanya na kun ditoy. Thank you very much kada kaya amin apo. Hello to manang Perlita Glipay Matias, ni manang Mila Aquino ni Nicole Beltran, ni Kapitwa May B. Garcia. Thank you apo, giti 12 million in the house. Madamdama medyo ageksita ka po ta mangikwanak na giti kanan nagrobing. So nga giti makanos, ilibangan lang host just a passive income ba? Imbitado po kayo sa aking LS tonight. Ayan. LS tonight, chance ninyong manalo ng cash prizes this coming December 18 po, you're free to come. Invitation nata na po. Sumurag kayo apo iti kuana no agbirbiro kayo iti igado dito nagado nga igado na pa igado na ta nagado apo ti sponsor na iso nga
pagkakataon nyo na po, sumbrot kayo, alas 7:30 sa itirabi, pa nagla-live na po. Biro ko nyo data channel na, dahil jay, makita yata nakasiksi nga pang Miss Ballesteros nga, no, da kumalaban mother kakabsat ka ilabang ko dati kapidwak ta permi sexy na dato eh. May isang narse certified registered nurse apo dita Taiwan te ayan nan sa dato eh. 8:30 PM kano apo Philippine na standard time. 8:30 apo pumasok tayo DJ live na madamdama apo ta amang isda kayo da kayo apo nga buybuya dagiti mayat nga mga bakiti mga bak apo iti paray gado nagadungay gado di jaya dapat dinandaraan dinadakan kadalauya na kada adobo ado si Kamet host and met Macau kanugayam taga Macau o Macau registered nurse ato apo dita Macau oh. So apo taga Macau nalipata mo ting kapidwa. Ay taga Macau apo iso na registered nurse dita Macau. YouTubers apo taga dakkel ti balay na apo dito YT channel na. Iso nga pakisupport tayo apo ti kay kalugaran tayo. No kasano pa nang support tayo kanyak tiliw-liwa. Kan dito'y white alak suportaran tayo matapo. Kalugaran dito'y Macau sir. Oh, gasam data. Evelyn Talbo taga Macau kagayam. Oh, imit mo to dato'y na sexy nga kabagyak. Evelyn Talbo. Data Macau isuna. Nurse, no, ang sakit kayo dajay hospital ngayan na may ranang adda kanyayo di jay Pilipina ka. Oh, di agkita kayo. Puwera ag sakit. Ay, what share ko muna sa community co-host tong LS mo. Laman na kabagyan. When sir nga Ballesteros dito ni Evelyn Talbo. Kasi sakit tulo ka no, kwarta. Community ko nana. Laman kapit hello manang Lina Cortez. Preser nakaring ni Daddy agitoy amo. Dadto naklang sir dadtoy ni kita amo. Nganang LB Talbo. Happy watching. Di pasyente ako'y kuyek-yek, doktanti nakutok siya, ano'y patay na. Share na host. Ala ko nun share mo to, maduti viewers ko, kapilita kong agtuwawak, kapidwa. Apay awan met ti sound nan, adda mo sound na mo ta. Nimestisa ka no, anyo mga ti sound na po? Hello to 2021 med sound na ko na nam. Hello to Evelyn Adaser ko na dani. Pakidikit-dikit yung dati kalugaran tayo na kayo taga Ballesteros kung kayo amin nga taga Cagayan nga buybuya taga Ilocos, Ilocos Sur, Ilocos Norte. Amin ako adagayam pay inanam agket ag YouTube kakada Facebook live kan. Pagka matakti oras kapidwa. Ada mani pa ka ungtak ka dati asawa ka YouTube ka live ka nga live ko na agkam ka matakti oras si YouTube ke busy nakto ni ti grand finals mi kapidwa. O para kini kapidwa to lagi tinaglabas para kini May V. Garcia may isa pong adakkel nga YouTuber iti sa nga lubunganan. Po gasam data nagadunga viewers na po. Agitay artista ani
Atay ni Ibana Alawi apo sumra ka po ti YouTube na. Iti YTLS nakakabsat ken ngayon. Adapay inanamket ag YouTube ka ag Facebook live kang konan. Ay nariga mo gayam di kasi ang iso nga kunak nga rod ko agay gayam ag YouTube ag iti ag LST YouTube ko ag trabaho ko dati bigat ag trabaho ko dati rabi tapos magpasday nga ag trabaho ko ti rabi trabaho da pa ida di kapilitan nga kumutong da iso nga ag kutong apo iti ag iti YouTubers tayo apo ta uray no kasano kalumog mo no babae ka mata ag trabaho ko ti bigat inti rabi ang trabaho ka nga ag LS tapos malpas ka nga LS trabaho na kanila kay mo awan ning kakabsat. Mega love shout out sa lahat kuna ni Jenny Lover. Hello Jenny Lover. Hey Alan, Jenny Lover, digitan mo si Mayvi Garcia. Kung naghanap ka ng maraming saging, yan, papasok ka sa LS niya alas 8:30 ng gabi. Ang dami niyang viewers Jenny Lover. Pinsang ko yan. Advan maligayang Pasko sa lahat, Jenny Lover. Papasok ka sa LS ni Mayvi Garcia, yung nakapin dyan. Sino host? Yung nakapin dyan sa taas ko. Ayan, nakapinsang ko yan. Maraming banana doon. Tapos ang dami niyang mga papremyo doon sa kanyang LS. Subukan mong pumasok doon na Jenny Lover. Mayvi Garcia, yung nakapin dyan sa taas. Siya, dikitan mo siya. Hello Evelyn Talbo, Risa Sebastian, happy watching kada kayo. Thank you very much. Kasi 10 million in the house. Uray mo taltalo ag buya. Ay, ag-live da alata. Tayo supay oras na. Oh, kapidwa da ka pala dito kapidwa. Uno madamati trabaho mong kapidwa. Ayan. Dikitan mo si Mayvi Garcia host, Jenny Lover. Mayvi Garcia, yung nakapin dyan sa taas, doon ka, marami kang makukuhang banana doon. When nasa work ako host ni Mayvi Garcia. Dapat kasinsin, pakidikit mo si Jenny Lover yan, ay isang Bisayana. Siguro kilala niya si superstar, anong pangalan yung superstar na maraming yung sinasabi mo noon? Si Rosana Elias. Si superstar, si Rosana Elias. Ayan, Jenny Lover. Siya ang pakidikit mo siya at makiusap ka na lang sa kanya kung naghahanap ka ng banana. Total mahigit ng siya na lang yata ang kulang mo kaya makiusap ka doon. Papasok ka sa LS niya sigurado makompleto mo na yung requirements. Mag-usap na kayo Jenny Lover ni Mayvi Garcia. Pinsang ko yan. Love will all nakita, sabi ni Mayvi Garcia. Hello to Risa Sebastian. Nalamiis dito kakabsat. Medyo malamig. Awan ni Mami May na pa nagpa-interview ako. Yung anak pa nakasagsagad, anak pa nakadaldalo sa ito kalalaw. Agyo YouTube aman na wawaiti na ko. Kaya nyo madikitan na kita at bell na mga pagsupli na lang. All salamat. Oh, yan. Thank you. Jenny Lover, pakidikit mo si Mayvi Garcia, please. $10 million in the house. Handa pa yung nakariing dagiti agbuya. O dagiti na nga baka puti white chicken na dyan ni DJ Arnel. Dati pa lang dagiti nagnaganda.
for loading. Oy, si Carissa. Ano inaba mo kanya ko na niya ornungon tang pang sponsor mo ti Grand Finals nangabak ka ti Duagasot ti Kalman nabunot ko. Dagi pa nagbuyam ti YT ti Kalman nga Duagasot, sikat tinangabak. Risa Sebastian. Dati na eh. Sika Risa Sebastian, winner di Kalman na po, nangabak iti Duagasot nga pisos, nga preload. Kasang tata Risa, ore na maturog ka, binulak iti page di Kalman, iso nga na maya. Ayaw kong dumikit host, laging nalalagas. Okay. Ang gagawin mong Jenny Lover, makiusap ka sa kanya kung ano ang gawin mo sa kung ganyan. Hello to Marjorie Leste, sana all mga bak ko na na. Ayan kakabsat ken gagayem. Thank you very much kada kayo apo. Ala. Isa layo ko na lang ni Ace. Marjorie Abalayan. Ipatay kun sa Adabalaya ang concern ko ni Marjorie. Palit at patiliw kayo, haan agad eh. Hello Manang Perlita Glipay Machas, thank you for coming in. Dito ay nano mga YT LS to numutigi ang Manang Perlita Glipay Machas. Manang Perlita Glipay Machas, aduti utang na imbaga na ko kanya na ato yun. Talagang die hard supporter apo iti liwliwa kastamat ko ni iti YT. Isong thank you manang Perlita Glipay Machas. Tauray adalang duwa manang ko ala manang kayo amin nga po nga bubuya kanya kang agaputag bubuya na manang ko na kaana po siyempre at least nag-amo tayo ti Facebook kakabsat kanayon tayo nagkikita kikismis ititangatang isong gyamyaman na kapo. Agpukaw kayo man Risa. Okay, pakidikit si Maybe Garcia. Manang Perlita, pakidikit mo man dati kasinsing ko ni Maybe Garcia from Macau. May isang YouTuber dati apo nga dakal. Kasinsing ko, pakidikit mo man manang please. Dati kasinsing ko nga Narce from Macau. Nagapuy ti ili nga Ballesteros Cagayan. Damian. Ako amulay dyan, Damian. Marjorie, busy ka? Agpukaw ka man, uray duwa, wano talo ti sumuro dito. Naka-live kami ti MKL, kakabsat. Manong kong halidan. O kapidwa, nakiktutak dato'y balay ko.
Hindi lang umay nagsumsumurag na GLS mo. Awan pa iti kasto nga bilang natataka mo nakamil 500 na moton. Iti basa-basa ba? Agya mo nakapudag iti dimikit kanya ta nagbaling nga 1,500 iti kalman. Hello Global News Today. Happy watching Global News Today. Thank you very much for dropping by Global News Today. Pwede kang magbaba ng bahay mo Global News Today. This is live from Santa Cruz, Tenerife, Spain. LS from Santa Cruz, Tenerife, Spain. Thank you very much Global News Today. Siguro yun ang mga tinawagan ni Maybe Garcia ang mga ito. Magbaba ka ng bahay mo Global News Today para madikitan kanila. Mga Ilocano, mga kasamahan natin dito, Ilocano ako. Agserbikan ka, no, at dapat patagpugyak ko tumanyaw ka. Dahil kaiso, biyak ko anarin ka, Takadena family si amang mangnukuti takadena hindi. Nababa ng dansa. Uyak mo genriga, na lakamen ko'y bagiksan to diyak bata. Global News Today. Pwede kang magbaba ng bahay mo. Global News Today. Mas na na. Amang buy-buya kung wala Night kita Kita ikmer No umisulay sa insame Isulaunay Inang pangawis Isemyan to No isupoy tuyan Hello sister. Sis May V. Garcia. God bless you. Hello always. Host wait agawid na po. Thanks you for your warm welcome. Alam mo nila kapag yan, ingat sa daan. May sa apo nga narsi datoy kapidwat manang perli taglipay Matias, agawid ka nun. Thank you to see you in my LS. Kuha na alas 8:30 po tira Pilipinas, ag live iso na ag LS apo iti channel na. Kitaon nyo kakabsat magdamdama. Nagpukaw na kon na ni Marjorie Lester. Hello to Evelyn Talbot, to Risa Sebastian. Hello Risa, happy watching. Pasilip-silip lang ako host, nasa walk ako ngayon. Okay, thank you Kenny Labor. Silip-silip, okay yan. Maganda yung silip-silip, huwag lang matiklo. Baka kung nagsisilip-silip ka, huwag ka lang patiklo. Akonti na mga
159 na lang, Chenny Lover, sa'yo. 159 na lang, Chenny Lover. Makuha mo na. Malapit na. 159 na lang. Makuha mo na yung saging mo. Ay, hindi pa ako nakamoni. Hindi pa ako nakamoni, Kenny Lover. Konti na lang. Konti na lang, kaya play mo lang mga videos ko at maki-play din ako sa'yo. Exchange sa love, Kenny Lover. Hello to Marjorie Lestek ni Risa Sebastian. Nakapay kay po ang panaw to rin lang nagbabantay ta. Anak pa nakadaldalos, hindi pa ako nakalinis dito, hindi pa ako nakaluto. Mamaya darating si Manang mo, Risa, wag uto manen. Live kang live. Hello to Arceli Lizardo. Okay, play ko yung mga LS mo. Ayan, thank you very much, Kenny Lover. Pagkatapos pag naka-money na ako, automatic tutulong na din ako sa mga gusto magpatulong, yung mga gusto magpa-play kakabsat ken gagayem i-play 2 moten. Yung gusto magpa-play ng kanilang mga videos 2 hours, 3 hours or 5 hours kakabsat, gagawin ko din para makatulong din ako kahit papaano sa mga pa-jacket po na. Ayan, magbaba ka ng bahay mo, Katirik Almero. Magbaba ka ng bahay mo, Katirik Almero. Maraming mga chicks dito sa aking munting tahanan. Ay. Okay, Katirik Almero, magbaba ka ng jacket mo, kapatid, para makidikit si Marjorie Dan. Sub na din kay May Garcia. Ayan, apay awan trabaho mading Marjorie. Manamati trabaho kuno maki-isingid-singid mo lang, Mart. Hello to Katirik Almero, pakibaba mo yung bahay mo, kapatid, at dikitan kayong mga kasamahan natin dito na Ilocana. Ito po, nandito po ako sa Santa Cruz, Tenerife, Spain, direct via the signal of Vodafone. May jacket ka na, Katirik Almero. Okay, Marjorie. Okay lang. Luto. Si Katirik Almero, ibaba mo yung bahay mo at didikit ako sa'yo, Katirik. Lahat kami. Arceli Lizardo, pakidikit mo man ni Katirik Almero pag bababa ng bahay.
Okay na po, nakadikit na rin po ako sa iyo. Ako Katirik Almero, magbaba ka ng bahay mo. Didikitan kita. Hindi pa ako nakamone, malapit nang matapos pero kaya ano, live ako ng LS. Ayan Katirik, dikitan kita 80. Ang daming mong views. 271 views 5 days ago. Pero, konti pa ang bahay mo. Konti pa ang saging mo, Katirik Almero. Hello, Katirik Almero. Ma'am, dami mong views. Pero, kulang ka pa ng saging. Ayan. Apo, ang galing mong umawit. Galing mo pang gumiling. Yan. May papunas-punas pa sa kilikili. Yan, giling mo pa, baby. parang macho dancer. Guys, kung dikitan nyo ako, kalimbangin ko kayo mamaya. Opo, nalagasan po kasi. Ayan, yan o pinapanood ko. Galing mong gumiling, pare Koy. Ayan, giling pang more. Oh, Marjorie. Natatawa. Ayan, giling-giling mo. Sana hinubad mo yung t-shirt mo sa kalahati. Yung pwedeng makita yung kalahating utong. Galing mong gimiling. Oh, yan, giling mo pa more. Yan, alam mo ba yung mga babae yan ang tinitignan? Hello to yan, pinanood ko up to the end. Oh, may palipalikot pa oh. Yan na. Tinapos ko. Galing mo, yan. Giling mo ba? Pareho tayo pala na malaki ang tiyan. Thank you very much. Thank you very much. Ayan, isab na kita. Katirik Almero. Okay na? Okay na. Complete package. Ibaba mo yung bahay mo at di ba nakababa na pala, no? Pero ipipin ko yung bahay mo dito. Yapay amon nang ibaba balay, sir. Marjorie Leste. Po. Narigat iting mangipin-pin.
Ayan, ipining ko. Pakidikit nyo yung si Mr. Dancer. Magaling sumayaw. Hello, Jenny Labor. Ihina pa ang go vibes yan po ha. Pampa good vibes yan po. Gagawa ako ulit ng bago. Yan. Hello to Sika Faith Madanay. Thank you very much. Jack by Amuta Gibaba. Marjorie Leste, Katirik, ayan. Guys, kung nakikita nyo ako, kalimbangin ko kayo, sabi ni Jenny Lover. Gagawa ka pa ng mga, yung hinihinay mong alisin yung damit mo, ganyan. Alisin mo ng alisin. Hinihinay mo nga alisin yung damit, tapos igigiling-giling mo, palikot-palikot. Gagawang ako ng ganitong akon. Sana hindi ma-CPR. Baka ma-block tong YT ko. Okay, happy watching. Ay manong kaunay ang palpalalo. Intinayad mo, day tapanag parupuan mo. Tanari at manong ko, maitudong, day ta selenyador, hindi ka makapagmedo. May mayan ay naanat ako ng at tayo idisgrasya na pinpintas itirik na aglalong pagpalasan iti ka din na ang pagsusumro ka maningkit ang pagbinig ka tatay bunada kay sansarita basta driver sweet love di awag da tagpang marangda nawa nasawa na. Ayan, hello, magbaba ka din ng bahay mo, Marjorie. Sabi hindi niya daw alam magbaba ng bahay. Manggiba lang ng bahay ang alam ni Marjorie Katirik Almer. Tagalog ka, Katirik? Tagalog ka ba, Katirik? Tagalog ka ba, Katirik? O kami Ilocano dito, Ilocano ako. Kaya nandito ako sa Santa Cruz, Tenerife, Spain, Katirik. Thank you for dropping by in my LS. Maraming salamat sa pagpasok mo sa aking munting LS sa araw na ito. Hindi po, Ilonggo po. You are from, ano ba yung Ilonggo? Ilonggo? Oo nga, yung Katirik, kasi yung pangalan mo Katirik, ewan ko akong, siyempre, ang alam ko kasi pag nakatirik, ganyan nakatirik ang mata na ganyan, ayan, Katirik yon. Tumitirik ang mata, ang mga mata ng mga babae pag ginaganon nila, tumitirik na ganyan, nakatirik na ganyan. Iloilo po, ayan, Ilonggo daw. From Iloilo City, si Iloilo, si Katirik Almero. Tumirik ang mata. Yung Katirik kasi, Katirik Almero, yung tumitirik ang mata na kanya, yung mga babae kanya. Tumitirik ang mata dahil sa saya. Pero di ako ngayon dito ako ngayon sa Manila. Kano yun, kabuyain ni Rosana Elias.
Hamad Alaybani won ni Rosana Elias talagang ni Rosana Elias talagang nagadungay nalanan dito yung YT kakabsat talagang popular isuna iti YT ta amin nga banag panangipangato nila kay na dati saka na po istorya na kas ditong sakit ti pamayak na ko sa panangipangato mat aming katkatreda kati badbado nga nagngingir-ngir kadaglalok i-video na ipakita namin ti publiko mo ba inak samat amin pay nga kamkama da ibagani video na amin nga cabinet no nya video na kakabsat kurang lang nga i-video na datay kwanan tapno ti kasta may panan. Hello Catering Cantor, Katirik pero hello Katirik, paki-add mo ako sa Facebook. Roderick Molina yung may family picture kami doon. Para ano? Katirik Almero, paki kung gusto mo mag-add sa akin sa Facebook, may Facebook ako. Yung may family picture, yung may dalawang anak na nakabarong, nandun ako sa gitna. Yun, ako yun. O sep ang tulang lalat ama lapang uraywas akit titikan dapat tamadirin kematas man lapang tihilig ko tatakila kadamat yun ataray lakay apilay magmagna agkat katay may saabading kiagik ikis ang pandiling tigis may saak nga bading nalaing asuning bab binis nukulto ibibig ko nalaing akagtaba ko left and right ay tuwi imakno kulak itilalas iperkulat na basta gwapo nagyumas di ako po taray lakay apilay magmagna at katay may saabadin di agik ikis ang pangdilin tigis-tigis hello kada kayo amin ram-rampa akmal malem ram-rampa apat na sep-septer akan kanayon was malalas makapas turon matyo juding-ding piling beauty kuning ulnati maget just taong bagen na pilalos taray lakay abilay magmagna agkat katay may sabading tiagik ikis ang pandilim tigis taray lakay abilay magmagna agkat katay may sabading tiagik ikis ng pandilim tigis taray lakay abilay magmagna agkat katay may sabading tiagik ikis ng pandilim Pigis. Oh, mga bakula. hello to Melanie Antonio happy Melanie Antonio si kay Melay Antonio ampay nga nailo dagiti nababak yu tangay uri dati ni nakasura ton di YouTube pati di nababak yu yan ni DJ Arnel Takbo dati amin nun siyang naktupay Sabong
Sabong na kanisang pagkita Ituin ka iti agsapa Yak tunay taliming ka Ito'y pusok at may isa Itang manday kay matara Kasla at ipagbagara Tuwisong sa kumita Iwan aking manong kas nalakuna Kitang manjay bulalaya Kita na tagpukaw-pukaw Itong napukawin Kitni ayat nagiltahin Noong kagandaten, umay ito'y haway. Itaganam tabagin, iti trabaho anapateng. Muna saldet ka, lagmut na talingenyen. Di mula ketulyen, Kate Marie Gumarang, dati nababukin ni DJ Arnel na ubusan tilod dati loader ko. So nga, pay iurayo apo tabarbarang no may load na madamdama niya. Nagilod, ipasak to ta. Basta yung nag-send kay tinumber yo apo. Dagiti nang ababak apo ti YT kundi yan ti kasta ni DJ Arnel. Agpalod lang dati loader ko ta na ibusan ka. No? Okay lang ko na muna. Nasa baka uurayin sa bagay nakasurat kanyak ni. Nakasurat ang kay madanagan dati no. ay wen dito'y haway. Amin nga nangabak ti white tick apo nga hindi kalman. Tapos lagi nangabak gini John load ni DJ Arnel kasi 700 dati pa load ko. Kurang kano dati kwa na ibusan na manong ko na dati loader. Kuya lugar, awan pan nakaupay. Noong kagandaten, di umay, ito'y haway. Isa ganam tabagin, iti trabaho anapate. Tunat saldet ka, lagmut na talingenyen. Di mula ketilyen, panggedan aserken. Ay wen, puno unay, agbyag ka anatalget. No naagawa ka, iti trabaho anapatek. Aglalon saan ka, unay amabisyo. Di bumuro, amabigit panagasenso. Dito'y haway, ay wen, dito'y haway. Di panagbiyak, ay wen natalinaay. Ika at saldet, tapilin inkarumang ay. Dayto'y lugar, awan pan nakaupay. Dito'y haway, ay wen, dito'y haway. Malaman na ka po nga makichat di Pilipinas. Nagiti sa nga po sa nga pulo nga buy-buya. Tapilin inkarumang ay. Dayto'y lugar, awan pan nakaupay. Dayto'y lugar, awan pan nakaupay. Nalain asumik bab Linis no kulto'y bibig ko nalain at nagtabako Left and right ay tu'y imat no Kulak itilalas Iberkulat ta basta gwapo Ay Kenny Labor, pati magumarang. Ay Faith Marie, okay lang sir. Ano? Taray at taray lakay apilay Magmag na at katkatay May saabad hindi agik ikis Ang pambilin tigis-tigis Ram-ram pa Ang
agmal malim lamlampa apat na September akan kanayon was malalas makapasturon Matthew juding ding piling beauty kuning una timaget just bagyang natilalos Taray at taray, lakay at pilay Magmag na agad katay May sabading tiagik ikis Ang pandilim, pigis Taray at taray, lakay at pilay Magmag na agad katay May sabading tiagik ikis Ng pandilim, pigis Taray at taray, lakay at pilay Magmag na agad katay May sabading tiagik ikis Ng pandilim Pigis. Oh, mga bakla, labang kayo. Sa pinakanisang pagkita, ituin ka iti agsapa. Yak kunay talimig ka, di ko'y pusok at may sa. Kitang manday jay matana, kasla at ipagbagana. Umisip sa kumita, buwan akong manong kaslala. Manjay bulalayaw Kita natyag pukaw Idunong na pukawin Kitni ayat na pildayin Sa kung nakanisang pagkita Bituin ka iti agsapa Yak kunay talimig ka Dito'y pusok at may sa Okay, ada cuma untuk batu dia bago nakadakayan. Sabong nakanisang pagkita Bituin ka iti agsapa Yak kunay talimig ka Dito'y pusok at may sa Kitang manday jay matana Kasla at ipagbagana Umisip sa kumita Buwan akong manong kasnalat ko na Kitang manjay bulalaya Kita natyag pukaw Itong na pukawin Kitni ayat na pildayin Noong kagandatin Di umay ito'y haway Ikaganam tabagin Iti trabaho anapate Hello Katirika Almero, happy watching kakabsat. Nag-chat ako sa Pilipinas. Kasi kachat ko yung aking kapatid, mga kaibigan, kaya sorry po sa panonood. Manood lang po kayo. Magbaba kayo ng bahay. Huwag ka nang magbaba ng bahay mo, Katirik Almero. Nakapin ka na sa taas.
nakapin ka na sa taas, kaya ayan, alam na nila. Makiusap ka na lang na pakidikit lang po, sabihin mo na lang dyan. Di bumurong ang mabiit panagasenso. Dito'y Hawaii, ay when dito'y Hawaii. Di pa nagbiyak, ay when natalina ay. Di ka agsaldet, tapinan ang karumang ay. Dayto'y lugar, awan pan nakaupay. Kagandaten, di umay. Share down ko na ni Faith Marie Gumarang. Thank you. Ayan si Katirik Almero, 9 million in the house. Ano saan ta kakabsat nga kadkadwon ta hanak ko na bayag kakabsat. O anayak lang apo nga mga 2 oras o 2 oras ka gudwa. Agigsitak apo madam na anak to. Pakita nga magsubli nak to apo ta. Anatalget, no naagawa ka, iti trabaho anapatek. Aglalon saan ka, unay amabisyo. Di bumuro, amabiit panagasenso. Dito'y Hawaii, ay when dito'y Hawaii. Di pa nagbiyak, ay when natalina ay. Ika at saldet, tatlong inkarumang ay. Dayto'y lugar, awan pan. Hello Kuya Maribik. Hawaii, ay when dito'y Hawaii. Di pa nagbiyak, ay when natalina ay. Ika at saldet, tatlong inkarumang ay. Dayto'y lugar, awan pan nakaupay. Dayto'y lugar, awan pan nakaupay. 10 million kada kayo amin na po buy-buyag yaman na kapo. Happy watching kada kayo amin. Yan Katirik Almero, may nakapin sa yung bahay mo, nakapin sa taas, kaya makiusap ka na lang na dikitan kanila niya. Thank you very much Katirik Almero. Happy watching. 10 million in the house. Hi Tiger Lady. Hello Kuya. Hello Kuya. Tiger Lady. Thank you very much for dropping adding Tiger Lady. Hello Tiger Lady. Kumusta si Leon? Kumusta si Leon? Tiger Lady. Dance thumbs up po, sabi ni Tiger Lady. Thank you adding Tiger Lady. Alisin ko yung bahay ni Takiri at ni Katirik Almero. Ipipin ko yung bahay ni Tiger Lady. Okay? $8 million. May new video ako kuya kanina lang. Okay, mamay teka, tignan ko Tiger Lady. Pin kita.
Hello, hello. Happy watching. Sige lang kakabsat. Thank you very much kadakit. Hello, salamat kuya. My new videos ako. Kuya, mga kanina lang sabi ni Tiger Lady. Tiger Lady, ilan na ang saging mo? Nakamone ka na? Tignan ko nga. Kastoy di kalakama inka Konti pa. tutoy napudno nga Ayan, nag-like na ako, Tiger Lady. Comment? Ganda. Kapubiyag 6 million in the house. Basol ko ka di nalipatan ka kaong ganto'y puso Basul ko gadi. no'y wagsikan dito'y panonood ko Yakon madaera Ayang kakabsat, thank you very much. Kata kayo, amin na po nga 6 million, 8 million. Kung kaya kansyon na man, kung makakansyon na, dapat kas niya. Hello to Teya, busy. Awang basit pa'y kuya ko. Okay lang da kayo nga busy, ag-headphone kayo ta. Agsaw-saw na alatakas lang mao yung dituying. Sa Paskong darating, nais ko ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga oras pang darating. Alaman tayo pa'y walang ibang hinihiling. Para kada kayamin na po, Tetoy. Pangarap ko ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko nang magising. Pag-ibig ko'y iyong kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko ay giliw, ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito
laging laan sa'yo. Sa Paskong darating, kais ko ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga araw pang darating, pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Merry Christmas kada kayo amin nga. 8 million in the house. Oh, dati man natin para kada kayo. Pinilit kong iwasan ka dahil ako'y nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan paman. Ngunit habang tumatagal, sa aking lalo kang napamahal. Ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. No, ang aking gagawin na malibot ka. Hello, Jenny Lover. Para sa'yo to. Nagmamahal ako sa'yo. Nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit ko limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Tignan mo naman ako kung paano kung makalimot at paano ko may sa tabi itong nararamdaman. Ano ang ako sa'yo? Dahil habang tumatagal, aking lalo kang napamahal. Ang puso ko'y inalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo. Nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan. Ano hulong puso ko sa'yo, sinta? Ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal.
Pinilit kong ngutin ka. Hello, Sen, sa cooking compilation. Present, Sir Konana. Hello, Raisin Bernes. Thank you, Raisin. Basiton. Hulog. Nanayunan na po iti mga 50 lang tatangal daw, Raisin. Basit pwede na inayon. Raisin, pakikontak mo man dati gayi mo no mabalin ng i-play. Ayan, kakabsat. Hello, awan anyaman na ako, nana. Happy watching. 8 million in the house, kakabsat. Happy watching kata kayo, amen ako. Kenny Lover, yan, mga Tagalog song na ang aking kinakanta. Para wala kang masabi, Kenny Lover, habang nanonood, nakikinig. Kumusta na ang iyong pag-ibig? Nagkasabay sa krisis ng panahon. Bumababa ang halaga ng piso. Di kaya'y sumabay rin ang pag-ibig mo dati-rati. Madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayong hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakalod pa ba? O sa puisip mo may signal pa ba? Ako sa puso mo. Hello, my love, kumusta ka? Ang boses mo'y ibig kong marinig. Please tumawag ka kung may load ka. Alam mo bang mahal na mahal kita? Mawala man ang cellphone ko, wag lang ikaw sinta. Dati-rati madalas mo akong iwawan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayong hindi na, alam mong miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Makalot pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Lobat na ba ang pag-ibig? Nakalad pa ba? Anak ko na yung mabaling makapag-rewid dyan. Puta, baka agungo da. 77 million in the house.
Agad 7 million kakabsat. Thank you very much for watching. Ayan, 7 million. Nay, nagikat pa lang mo ate may samot nga nag-like 727 tatay nagikat. Ikat ibabawi na tayo ate like na. There was a time sometimes ago when every sunrise meant a sunny day. Oh, sunny day. But now when that morning light is shining, and it don't disturb the dreamland where I lay. Oh, where I lay. I used to thank the Lord when I awake for love, love and the golden sky above me. But now I pray the stars will go on shining. Daybreak is joyful time. Just listen to the songbirds' harmonies. Oh, the harmonies. But I wish the dawn would never come. I wish there was silence in the trees. Oh, the trees. I could stay asleep, at least I could pretend you're thinking of me. Cause night time is... Nagpintas tayo, magbiyak mo kansyon kami. So you in my dream. Climb and climb, and the top we climb. Let the whole world down. Below us we lost in time. Wow. You know that you love me in my dreams. In my dreams. Keep hoping day. Ayang absat, kakabsat ken kayem. O nagpintas nga kansyon na po In My Dreams. Isagsagot ko kada kayo by Rayo Speedwagon. In My Dreams, kakabsat. And climb at the top we fly. Siya pag-i-play man natin pusong salawahan kung ano ni mga idol. Baka ma-CPR na si ka Marjorie. Pusong salawahan, daka mo no, the remix na. In my dreams. And not the type we fly, let the world go on below us. We are lost in time. Don't know, we need know what this time. In my dreams. Okay, dagiti 8 million in the house. Amok sa datoy ang pansyon no latan si Marjorie tanaw mapagkungkunam kanya. Nung kaya taki di datoy tayo ada video okay idi, ayan ti kwakidi. Ayan ti restaurant ko ada video kidi, ada karaoke. Ito ako dito sa isang tabi. Kasama ang pusong humihikbi. Iniwan mo akong sawi. Bakit hapdi?
ang iyong sukli. Binibigay sa'yo ang buong buhay at ikaluluwa ay sa'yo'y inialay. Nakuha mo na ang lahat-lahat. Ito ba sa'yo'y di ba sapat? Kay lupit ng pag-ibig mo, damdamin mo'y parang bato. Walang abang-abag yan, kahit kunti man lang sa puso mong salawahan. Mga kaibigan ay pinagkwil sa magulong naging suwain. Wala nang abang-awa dyan, kahit konti man lang sa puso mong salawahan. Inigay sa'yo ang buong buhay, pati kaluluwa ko'y inialay. Nakuha mo na ang lahat-lahat. Ito ba sa'yo di ba sapat? Kay lupit ng pag-ibig mo, damdamin mo'y parang bato. Wala nga mga bagyan, kahit konti man lang sa puso mong salawahan. Mga kaibigan ay tinakwil sa mga magulang naging suwain. Wala nga mga hawa kahit konti man lang sa puso mong salawahan. Minahal kita ng higit kanino man. Bakit mo nagawang ako'y saktan? Kay lupit ng pag-ibig mo, damdamin mo'y parang bato. Wala nga bang kabagyan, kahit kunti man lang sa puso mong salawahan. Mga pag-ibig ay tinakwil sa mga magulang naging suwain. Wala na bang awa dyan, kahit konti man lang nasa puso mong salawahan. Kay lupit ng pag-ibig mo, damdamin ko'y parang bato. Wala nga bang abagyan, kahit konti man lang sa puso mong salawahan. Ayang kakabsat, pusong salawahan ka na. Nya kita do mga kwa. Pusong salawahan, dagiti nagsalawahan. Okay, happy watching. Thank you very much. Sa 26. 8 million cents. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
stop, stop, stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Yo reconozco y me confieso una fan absoluta de los thrillers. Y The Undoing es un thriller en estado puro. Ibalik di nakita, punyal kaarik na, ng sugat kay tirik na, sanuhat pati, ayat nga parik na. Ano sa inyo apo datoy music yo ta agpatugtuwag ko tati remix kakabsat ta medyo agluto nakpayag dalos-dalosak pay matapang. Kati busy apo magtatrabaho ko. Happy watching kada kayo. Te happy listening. Hello Raisin. Sense Cooking Compilation. Raisin, ikanaman di kwam. Iya Raisin, ikanaman iti balay mo Raisin. Ay datoy, ka, tipang ka. O pakipalo yung mo dati balay ni Raisin. Pakidikit siya po. Sense Cooking Compilation kakabsat. Nikat ko ni Kwantawa Moton. $8 million. Thank you very much. Pakidikit yun ni Sense sa Cooking Compilation. Adaharang nakabsat ng hanyong ikatandiharang na apakibuya yung basitan. Oh, medyo pumanaw nakpay lang nga po yan ano sila tagdengdeng ta music tata dan kuno ni Altea Nicole Beltran de los Santos. Pakin ano sila masita pag bibuyag dengdeng nga po ta agluto nak kadagdalusak ta aglive ak madamdama man siyempre live to praktikal daw po talaga kamatak 0 oras.
mabisi na kapwa gisagana iti para grand final season nga agan anos kaya po buyag-buyag dingdingag basit apo. Nya. Thank you kada kayo amin na po tiyan anos yo. Tabarbareng lang maala ko na po ti kuana. Sala kayo budots. Dakpay nakadala ma, dakpay nakaluto kada nakadalos. Sala kayo sala. Bawa pumakan wakpay lang. Bawa ibabay muna. Nga maan naka-play laptop po. Di nga gaji kusina.
iTunes.
Pasko na. Mahal na Pasko na. Sige na maglipay ka. Mahal na Pasko na. Iuban ang barkada. Mahal na Pasko na. Sige na maglipay ka. Mahal na Pasko na. Iuban ang barkada. Pasko na karon, Pasko na karon. Maglipay, lipay pag di natagal. Pasko na karon, kita malitayon. Maglipay, lipay pag sadya na. Pasko na, Pasko na. Mahal na Pasko na. Sige na maglipay ka. Mahal na Pasko na. Iuban ang barkada. Mahal na Pasko na. Sige na maglipay ka. Mahal na Pasko na. Iuban ang barkada. DJ U1 Brian.
Idol. Hello, kada kayo amin na po. Pakiag dumadang kalatan na po kakabsat kay William. Busy, luluto tao. Remix of DJ Key.
Siyangan ang puso ka sa hiling ng mga yaman. Mahihilong lahat lugar. Salamat sa liwanag. Salamat sa
mezcla. Wanna move your body to the house beat.
próspero año de felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna Christmas.
stay right together with you. Outside the snow is falling and the winds are calling you. Come on, let's live and live waiting for a stay right together with you. Giddy up, giddy up, giddy up, let's go. Let's look at the show. We're riding in a wonderland of snow. Giddy up, it's grand. Just holding your hand. We're gliding along with the song of the wintry fairyland. Our cheeks are nice and rosy, comfy, cozy, our wings. We're snuggled close together like a birds of a feather to be. Let's take that road before us and sing a chorus or two. Come on, it's lovely waiting for us, stay right together with you. The weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. So lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodbye, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. Oh, the fire is slowly dying. Hey, honey, we're still fighting. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. I'll have a blue without you. I'll be so blue thinking about you. Decorations of red on a green Christmas tree won't mean a thing, dear, if you're not here with me. I'll have a blue Christmas, that's certain. And when the blue heartache starts hurting, you'll be doing alright with your Christmas alright. But I'll have a blue Christmas. First day of Christmas, my true love sent to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love sent to me two partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love sent to me three frankincense, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the fourth day of Christmas, my true love sent to me four golden birds, three frankincense, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the fifth day of Christmas,
Christmas my true love sent to me. 5 golden rings, 4 golden birds, 3 friends and a stable turtle dove. And a partridge in a pear tree. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how green and gray your black tree. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how green and gray your black tree. As green and winters cold and snow, as when the summer breezes blow. Oh, Christmas tree, Christmas tree, how green and gray your black tree. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how green and gray your black tree. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how green and gray your black tree. As green in winter's cold and snow, as when the summer breezes blow. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how green and gray your black tree. There's an old Christmas card and an old dusty toy, and it brings back sweet memories here to me. So it's faded and worn, it's as precious as the morn. When I found that little old Christmas tree, I thrill with every word, every line. Yes, I always sentimental round this time. Pardon me, hit the tears, causing all my Christmas cheer. It's the memory of an old Christmas card. Silent night, oh,
something for Christmas time. On Christmas Eve I watch for you, and I don't slip away. If I got no little something, you feel sad I say. Here is Senor Santa Claus, I tell you what I think. I have got no stocking, I set up my picky band. So please bring me peso that I can have for life, to give my senorita something for Christmas time. I don't know what I'd buy for her. I think I'd buy her a rose, so she can wear it in her hair most everywhere she goes. Christmas without you, I'll be so blue thinking about you. Decorations are red on a clear Christmas tree. Won't need a thing if you're not here with me. And when those blue snowflakes start falling, that's when those blue heartaches start falling. You'll be doing alright with your Christmas so warm, but I'll have a blue Christmas. And when those blue snowflakes start falling, Thank you. Bye-bye. Bye-bye.